Kami ngayon sa Brosteda dito sa Riyadh. Ito ang mga menu. So, ang tawag dito isa Brosted, parang kumbaga sa Pilipinas isa Jollibee. So, dito Brosted. So, ayan po. Ayan ang menu. Wala pong rice dito, kundi French fries. Ang kasama ko si Ninyo at si Naki. Extra kasi Brad, so kailangan pag-hapyaw. Gusto ko pa dami ng light mo. So ayan, pakita ko ang kitchen nila. Ayan, ayan. Say hello, kalam hello. Aywa, ayan. Ito ang menu, it's roasted. So ayan, order kami, 15 minutes to wait. Buti, pwede nang kumain dito. Ang finished product, which is the roasted. Yan, yan. Roasted. Ito, hummus. Ito ang hummus. Yan. Ang garlic mayo. Yan. O, tara. Kain na, kain. بدك يا مرانا جيب لا اكل ايش سوى صورة اكل ما في فيديو لا تجي لا بيكتشر احترام اكل Di ba mas masarap dito? Ito. Dito bumili si Wewin. Dito bumili. Sarap dito, pre. Charan! Ayan, mukbang. Yan, baon bukas.